kabisyo, eto na! Boundary time na! Lakasan ang volume ng inyong mga radyo! Baka pangalan mo na ang mabanggit ko! At eto na mga kabisyo, ang tatanggap ng 1,500 pesos na tumataginting. Walang iba, kundi si... Lakasan ng volume, Manong. Baka pangalan mo ng matawag, isang taxi driver na ang plate number ay W60187. Congratulations sa'yo, Jimmy Balahadya! Again, Jimmy Balahadya. Ayan, congratulations sa'yo. Ikaw ang nanalo sa ating Love Knows the Boundaries at meron ka ng basic na 1,500 pesos na tumataginting. Ayan. Okay, bibigyan lang kita ng 2 oras. Dapat makarating ka dito sa loob ng 2 oras. Ang oras ngayon ay 8:32. Dapat before 10:32, nandito ka na kay Rakitera para maiabot niya sa'yo ang 1,500 at madadagdagan ng 500 pesos yan. Yan ay kung ipakikita ka kay Rakitera na chikinini sa katawan mo. Bahala ka kung sino maglalagay ng chikinini sa'yo. Pwede yung pasahero mo o pwede rin ikaw rin. Again, congratulations sa'yo, Jimmy Balahadya. Jimmy, please don't cry. Yan po ating Love Knows the Boundaries. Sa mga hindi pa po nakapag-register, abay ako mag-register na. Malay mo, ikaw na ang susunod na mananalo sa ating Love Knows No Boundaries. Ulitin natin ha. Sa ating Love Knows No Boundaries. Palista na. No. Okay mga kabisyo, bago po tayo tuluyang magpaalam, ito na, meron pa isang topic na tayong lologican. Magsasara na ng tindahan si Kajot. Inaabangan niya to eh. Kaya ito, pag-usapan na natin to. Huli, pero di kulong. LRTA sinaway ang isang content creator sa Random Train Date Challenge. Naglabas ang mga opisyal sa pahayag ng ang Light Rail Transit Authority o LRTA hinggil sa nag-viral na TikTok video sa isang content creator na nagsagawa ng random train date challenge. Ang nangyari, biglang nag-set up ng lamesa tapos parang may waiter at merong biskwit. Biskwit ba yun? Or muffin na hinihain doon sa katabi niyang pasahero sa tren. So eto na, logican na natin to, Tang. Huwag mo nang patagalin, kalbo. Logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic sa panahon ngayon ng mga content creator, kung ano-ano na lang ang ginagawa. Kadalasan, hindi na nag-iisip kung nakakaabala ba sila. Diba? Ang iniisip na lang nila yung mga sarili nila, yung views na makukuha nila. Yes, para sa iba nakakatuwa. Iba siguro, isipin din naman nila na apaka-bomber naman ng LRTA, apaka-KJ. KJ, lumang-luma, ano? Now, logican po natin. Kasi kung papayagan po ng pamunuan ng LRTA ang ganyang klase, magiging president na po siya sa ibang content creator. Halimbawa, ako, kung content creator ako, kami ni Tanghenyo, isipin namin, okay pala, pwede pala mag-content sa loob ng LRT. Gagawa din tayo ng content. Same concept, pero ibang klaseng execution. Ano ba tayong naiisip mo, Tang, na magandang gawin, Tang? Ay, siguro ang naiisip ko, mag-sit up tayo sa loob ng train ng Lamay. Aragoy! Maloy! May lamay, so meron may patay, may padasal, may mga umiiyak, may nagtotong its, parang gano'n. Pihiran. Ay,
goodbye! Coming up next, Rakitera on Rocky's Secret Files. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala sa inyo on whatever you do. Do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!